Magpapag-giveaway tayo! Ciao! Hi everyone! Welcome back to my channel. For today's video, mag-unbox tayo ngayon ng order natin sa Shopee. We order Class A shoes. Ang tanong, sulit nga bang bumili ng Class A na shoes sa Shopee? But before that, don't forget to subscribe to my channel, hit the notification bell, and mag-comment and share my videos. So without further ado, let's get started. And 3, 2, and 1. This is the mall area. Hello! Welcome back again! So, bago yan, puti ba kilikili? Charot! So, ito na! Charan! So, in-order ko siya last Saturday o Monday, I think. Akala ko nga hindi siya darating kasi Holy Week, diba? So, yun nga, after 2 days, 3 days, ayun, dumating na siya. So, bago mag-Huwebes Santos, Biyernes Santo, dumating na siya. So, ito ngayon ang i-unbox natin. Wala pala tong box, guys. Yan, plastic natin to. So, pong, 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 pong. Pong, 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 pong. So, ayan. So, galing to sa Shopee. Yan, plastic natin to ngayon. Bali, 2 shoes yung binili ko, guys. Bibigay ko sana sa jowa ko yung isa. Charot! Charot! Out! Out! Ayun. So, wala siyang box, guys. Kasi pag may box daw kasi, isa lang yung kasya sa plastic. Then, mag-another shipping fee ka para ma-separate. So, feeling ko, okay lang naman kasi may lagay naman ako ng mga shoes. Kaya hindi na ako nagpa-box. Pero kung gusto niyo ng box, pwede naman mag-request. Tada! So, I ordered this Fila shoes. Look, guys. Ang ganda. So, nabili ko to sa halaga $399. Not bad. So, i-review natin. Ayan siya, oh. Fila na all white. Ayan. Ayan. Tada! Kung titingnan ko, okay naman siya versus sa price niya. Maganda din yung tahi, ah. Tingnan nyo. Ayan. Oh my gosh, parang perfect. Sukatin natin. Ah! My goodness. Ang ganda. Tingnan nyo guys, tatayo ako. Panis. Ay, ito ang ganda. So, ayun. Tapos, ito pa yung next na may pang regalo ko siya sa ano. So, ito guys ha, $399 lang siya. So, not bad ha, sulit na siya. Kasi, gumala kami sa mall nung other day. Tumingin kami, same design, ito din yun, ito na ito yun, Class A din. 700 to 800 pesos ang prices nila. Ay kung sa Shopee ka, comfort na i-deliver sa bahay nyo. Cash on delivery pa. Tapos, ayun, $399 lang siya. So, almost half the price, diba? Same quality, guys. Not bad. Pang rampa-rampa mo lang to. So, tingnan natin yung isa. Tada! The Nike Air Force One. Ang ganda, diba? Look, guys! Yan. Yung boyfriend ko kasi mahilig sumayaw. As in, magaling sumayaw. Kaya yun, gusto ko ito ilaw sa kanya. Oh, sulit siya. Look. The Nike something. So, matibay siya. At guys, tahi na siya. Kung nakikita nyo, tahi siya. Tahi siya. Ayan. Nakatahi na. Ang galing. Not bad ah. Okay yung quality niya ah.
Look, para talaga siyang original. 450 ko lang ito nabili. 450. So, halagang 450 ah. May maganda ka ng shoes, diba? Ayun. So, maganda siya. So, I enjoy this. Charan! Yan. So, that's it for today's video, guys. And now, sa mga inaabang-abangan nyo talaga, magpapag-giveaway tayo. Charot! So, ayun nga. So, for my first ever giveaway, guys, mamimigay tayo ng tada! Eto mismo. So, guys, magpa-flash ako. Tingnan nyo. Ayan na, may iba't ibang kulay to. So, may all white, may black and white, may green, may pink din ito. So, tatlo ang mananalo nito for girls. Tatlong mananalo. Tandaan nyo, tatlong pair ng shoes ang ipamimigay natin. Then, sa pang boys naman, tatlong pairs din ang ipamimigay ko. So, may iba't ibang kulay din to. Ipa-flash natin yun dyan sa taas. Yung iba't ibang kulay nito. Then, kung sino yung manalong winner is i-PPM namin for the size and yung choice of color niya. Then, ipapadala natin sa'yo. So, itong giveaway na to is open for Philippines only. Again, for Philippines only, guys. Wala tayong budget pag international. And guys, for the most awaiting part is the mechanics of the giveaway. Okay. So, sinulat ko na po siya kasi hindi natin kabisado. Okay lang ba? Okay lang ba sa inyo? Basahin ko na lang po Okay. So, we have 6 mechanics. Nasa sa inyo po kung susundin nyo po ang 6 na mechanics natin. But the more na susundin nyo yung 6 na mechanics natin, the more na meron kayong entry. Kasi 1 mechanic is equals to 1 points or 1 entry. So, pag sinunod mo yung 6 na mechanics natin, equivalent may 6 na entry ka para sa ating giveaway. So, meron kang more chances of winning. 6 chances of winning, I mean, oh my god. Okay, so let's get started. Number 1, subscribe to my channel, Just Wanna Have Fun, and to my boyfriend's channel, PoyTube. So, ilalagay ko po yun sa description box below, yung mga links. Then, number 2, like and watch all my videos, the same sa YouTube channel ng aking boyfriend. Ayun, yung PoyTube. So, ang link po nasa baba po lahat. Number 3, follow me on Instagram at Jastine_Delfin, the same sa Instagram ng boyfriend ko, PoyTube. Ayun. So, yung link po, nasa baba po lahat. Again. Then, number 4 is follow me on my FB page, Jastine Delfin and PoyTube. Yung link, nandyan din po sa baba. Then, number 5, share this video with the hashtag Justin Road to 1K subs giveaway. Ayun. So, ulitin po natin. Lagyan po natin ng hashtag kasi baka po hindi ko po makita yung share yung video. Then, lastly but not the least, comment nyo po down below yung IG username nyo, yung FB name nyo. Then, suggestion videos po natin para sa mga susunod nating videos. Ayun. So, ayun po yung 6 na mechanics natin. Nilalagay ko po lahat sa description box below para mabasa nyo po. Then, yung mga links, just follow lang po. So, that's it for today's video. Thank you so much for watching. Sana nagustuhan ninyo. Then, good luck sa mga sasali. Ayun. And, bye! See you for my next video. Puso! Bye!